channel. So today's vlog, another recipe na naman yung ituturo ko sa inyo, which is napakasimple lang, tuna pasta. So kailangan lang natin ng mga ingredients na to, which is syempre yung ating noodles. Spaghetti noodles yung ginamit ko, so wag natin siyang i-overcook. And then garlic, yan. And then basil leaves, and then onions, white onions. Pwede rin kayo gumamit ng red onions. And then olive oil, Doña Elena olive oil. Yan. And then Doña Elena din na tuna. Yan. Kasi gusto ko itong Doña Elena na tuna kasi hindi siya masyadong ma-oily. Ginagamit nito is sunflower oil. So, yan. Maganda yan. So, masarap siya. So, try it. So, yun. Yan yung mga ingredients natin. So, tara samahan niyo ako kung saan na natin lutuin yung ating tuna pasta. So, first, lagyan muna natin ng olive oil. Yung pan natin. And then first, lalagay muna natin yung onions. Onions muna muna natin kasi para hindi masunog yung garlic natin. So next, lagay na natin yung ating garlic. Igisa lang naman natin yung ating tuna and then ilalagay lang naman natin yung pasta. Napaka-simpleng recipe lang yan. Pero yun nga guys, sinabi ko, healthy siya kasi yung tuna na ginamit natin nasa, ginawa siya ng sunflower oil. So, try niyo yung Doña Elena. So, hintayin lang natin na golden brown lang siya ng konti. Yung hindi naman siya yung talagang kasi pangit yung magiging lasa ng ating garlic. So then, lagay na natin yung ating Doña Elena na pasta tuna. Hindi ko siya masyadong dinrain. May konting oil siya para masama siya sa ating pasta. Healthy naman siya kasi dahil sunflower oil. Ayan. Hindi ko na siya lalagyan ng salt kasi yung ating tuna meron na yung timpla sa pan. So, hindi na natin kailangan lagyan ng salt. Pero, lalagyan lang natin siya ng konting pepper. And then, lagyan natin ng konting pepper. Yan. So, luto na yung ating tuna. Ilalagay na natin yung ating pasta. Yung ating pasta, 400 grams lang itong binili ko. So, ayan. Minix na natin. So, yung ginamit nating tuna is 1 can only. So, yung ating pasta na 400 grams, madami pa rin siya. So, hindi ko siya nilahat kasi 1 can lang yung ginamit natin. So, yan. Ngayon, lalagyan ko siya ng chili flakes. But, it's optional lang to kasi kami lang mahilig sa
chili flakes. So, nilalagyan lang namin ng konti para may konting spices siya. Pero optional lang yan, guys. So, mix lang natin. And then the basil leaves. So, yan. So, ito na yung ating tuna pasta. So, ililipat na natin sa ating plate. Then, titikman natin. So, yun guys. So, nakita nyo na yung paggawa natin ng tuna pasta ng version ko. So, napaka-simple lang niya. So, kayang-kaya niya yan gawin sa mga sarili nating bahay. So, ngayon, titikman na natin yung ginawa natin. So, samahan nyo ako. Sarap talaga yung tuna ang Doña Elena. Try nyo siya. So, yung pasta na ginamit ko, hindi siya overcooked. Sarap siya kainin. So, yan. So, I hope you liked the video. So, don't forget to subscribe and click the notification down below. So, para meron kayong ma-update sa mga bagong videos namin. And, kung meron kayong other comments or gusto nyo gawin na vlog namin, just comment down below. So, para mabigay namin sa inyo yung gusto nyo gawin namin. Salamat guys! Keep safe! Bye!